Hello, good morning mga kabady, mga kapatid. Welcome sa aking vlog. Bago ang lahat, nais ko muna kayong batiin ng good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat, mga OFW na katulad ko. Saan man kayo naroon, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mga followers, non-followers, good morning, good afternoon. Ngayon mga kabady, mga kapatid, napasabak na naman ang inyong likod. Mga kabady, mga kapatid, dito sa Mazda 6 mga kabady, mga kapatid. Easy sa ayaw Mr. mga kabady, mga kapatid.
Ay, Ya sawang. ay, ayaw mi-start mga kabady mga kapatid. Malaki problema itong mga kabady mga kapatid. Walang cranking. Pinalitan lang ng mechanic ng suspension, front suspension at saka shock absorber. Ayaw na mi-start, pero mi-start ito nung linif niya. Problema, pangatlong beses nito nangyari sa mekaniko na ito ng pestane. Problema pati pag nagka problema na, pinababayaan na. Mabuti sana kung makita mo na concern siya, concentrate siya sa nangyari. Wala eh. Panay lang ngawa sa headphone niya. Tapos maray itong mga tao na to. Okay, thank you for watching mga kabady mga kapatid. Update ko kayo kung anong mangyari nito sa troubleshooting ng inyong likod. Pasakit na naman ito sa ulo. Okay, so bye bye sa susunod vlog part 2.